Gusto nyo bang magnegosyo sa pamamagitan ng napakaliit na budget? Magluluto kami ng napakasimple at napakasarap na aming version ng bicho-bicho. Kamote bicho-bicho, simulan natin ito lutuin. Sobrang sarap nito. Ang sarap talaga maging Pinoy. For today's video, ang share namin sa inyo is gagawa kami ng sarili naming version ng napakasimple at napakasarap na bicho-bicho. Pero itong gagawin nating version, ito yung version ng kamote. So ayan, first step na gagawin natin dito ay maglalagay tayo ng 1/2 cup na harina. Pagkalagay ng 1/2 cup ng harina ay maglalagay tayo ng cornstarch. Yung dami ng cornstarch na ito ay 2 tablespoon ng cornstarch. Ayan. Medyo anuhin natin para makuha natin lahat, and then ilalagay natin. Ayan, okay na yung ganyan. Then next step na gagawin natin dito, maglalagay tayo ng 1 teaspoon ng asin, rock salt, kahit na ano, and then maglalagay tayo ng 5 tablespoon ng sugar. Ito yung sugar na wash, pwede rin yung white sugar, pwede rin ang brown sugar. Ito naman yung wash. Ito yung katamtaman ang pagka-brown. Kailangan natin itong simutin at ilagay lahat para hindi sayang. And then next step na gagawin natin dito ay maglalagay tayo ng tubig. Okay na muna yung ganyang karami ng tubig. Saka natin ito hahaluin. Napakasimple lang guys ng recipe na ito. Siguradong magugustuhan niya ito. Sa palagay ko, kailangan natin magdagdag pa ng tubig. Kasi medyo parang nagiging siyang dough. Kaya dagdagan pa natin ito. Kailangan malagnaw. At sa pagkahalo nito, kailangan halong-halo maigi. Ayan. So napakasimple lang ng recipe na ito. Kaya sigurado kami na masusundan yung maigi kung paano ito ginagawa step by step. Kaya panoorin mo itong video na ito mula simula hanggang dulo, dahil sa dulo ng video na ito ilalagay namin ang mga eksaktong sukat ng mga ingredients, pati na rin ang presyo. Napakagandang pang negosyo nito. Simple lang kasi. Dagdagan pa natin ng konting tubig. Okay na yung ganyan. So bali ang inilagay nating tubig dito ay kalahating cup o 1/2 cup ng tubig. So ganito yung magiging mixture nyo. Dapat yung texture ng inyong mixture magandang maganda. Ayan. Then next step na gagawin natin dito, kung sa tingin nyo na nahalo nyo na itong maigi. Ayan, nahalo na namin itong maigi. Ayan, tinan nyo maigi. Ayan. Medyo dagdagan pa natin ng konting asukal kasi dapat matamis talaga to. Haluin ulit natin. So sa paghahalo, kailangan ano lang, dahan-dahan lang kasi mahahalo din naman natin yan para hindi tayo napapagod kaagad. Kasi alam naman natin kahit simpleng paghahalo, talaga nakakapagod talaga yan. Kaya kailangan chill lang sa paghahalo para maganda rin yung resulta. So ayan, tuloy-tuloy lang yung, yung ating ginagawa. Nakita nyo naman. Ayan. And sa palagi ko naman, halo na namin ito ng maayos. Ayan. And the next step na gagawin natin dito, syempre ilalagay na natin yung kamote. So ito yung kamote. Ang ginawa namin dito sa kamote, inad-add namin ito. Hindi muna namin ito pinakuluan ha. Ito ay hilaw. Ayan, sa mga magtatanong, itong kamote pong ito ay inadad namin o ginadgad sa ibang term, sa ibang mga probinsya kung tawagin, at ito po ay aming hindi po namin ito pinakuluan. So ito po ay hilaw. So ayan, napakalinaw. Then next step, ilalagay natin ito dito sa ating mixture. Ayan. Ito talaga guys, subukan nyo talaga tong recipe na ito. And ang pinakamaganda dyan, napakamura lang ng kamote ngayon. Kaya pagkakataon niya na rin gumawa ng ganito at magnegosyo ng ganito. Dahil ang kilo ng kamote ngayon ay 25 pesos. Pwedeng pwede, di ba? So itong dami ng kamote na ginawa namin, ito ay halos mag-iisang kilo. So wala pa itong 25 pesos pero ang dami na, di ba? So sa magtatanong, pwede kayong lagyan ng itlog yan at saka ng gatas? Aba, syempre, pwedeng pwede, sarili nyong version. So yung pinapakita namin dito, ito yung basic na version ng paggawa ng kamote bicho-bicho. O, diba? So kailangan mix na mix and make sure na malinis ang inyong mga kamay. Para sigurado, para mapanatili natin na malinis ang ating pagkain. Ayan. Napakaganda, oh. And then yung iba gumagamit ng hulmahan kapag niluluto nila ito. Pero tayo, hindi na tayo gagamit ng hulmahan. Ayan. Susukatin na lang natin ito sa pamamagitan ng kutsara. So ayan, nahalo na natin itong maigi. And next step na gagawin natin dito ay pwede na natin itong simulang lutuin. So ito guys, dahil nakapagpainit na kami ng mantika dito sa aming kawali, pwede na natin itong simulang lutuin. So ayan, so konti lang yung mantika na gagamitin natin dito. So next step na gagawin natin is maglalagay tayo dito ng ating yung minix kanina na kamote gamit itong kutsara. Ayan. So ang sukat ng bawat isa na gagawin natin is 1 tablespoon. Ay maglalagay lang tayo ng saktong dami na kasya sa ating sa ating mantika. Yan. Okay na muna yung ganyan. Apat-apat yung ilalagay natin para maganda ang pagkakaluto nito. And then kapag golden brown na ang ilalim nito, pwede na natin yang baliktarin isa-isa. So i-check natin to. Ayan. Pag ganyan na yung kulay, okay na yan. Basta make sure na ang inyong apoy ay mahina lang para maganda ang pagkakaluto. Ayan, kasi medyo maninikit talaga yan dahil hindi tayo naglagay ng ano dyan, ng itlog, diba? Pero panalo pa rin yan. Ayan lang muna natin to. So tignan nyo maigi, napakaganda ng pagkakaluto natin, diba? So kapag ganito na ang kulay ng ano na inyong niluluto, okay na yan. Ang gagawin na lang natin, babaliktarin natin, at kapag ganito na rin ang kulay ng ilalim yan, ibig sabihin yan, luto na din yan. Mabilis lang namang maluto yan kasi yung kamote inad-ad lang natin. Ayan, check natin tong isa. Tingnan natin kung pwede na din. Pwede na din. Napakaganda ng pagkakaluto. Ayan, ganun lang yung proseso ng pagluluto nito. Ipakikita ko na lang sa inyo kapag naluto na namin ito lahat. So ito guys, nailuto na namin, napakasimple at napakasarap na bicho-bicho o kamote bicho-bicho. So ito yung aming version kung paano gumawa nito. Nakita nyo naman, napakasimple lang at napakasarap, at ang napakaganda pa dyan, napakamura lang din ng mga ingredients ito, kaya napakagandang ipang negosyo. So wala pang 1 kilong kamote pero nakagawa tayo ng napakarami. So meron pa dito, ayan. So yung iba nilagay ko na lang dito pang presentation. Tingnan niyo maigi, napakaganda, 'di ba? So ilalapit ko sa inyo. Ayan. Syempre pinakamagandang parte ng ating video is yung tikiman time. So tikman natin yung nakabukod dito. So tingnan niyo maigi, ah. Ito. Ayan. Ayan yung texture niya, napakalambot. So ang gagawin na lang diyan, lalagyan niyo na lang yan ng sprinkle niyo na lang ng asukal para maganda. Pero yung sa amin, hindi ko nalalagyan kasi parang trip na namin kumain ng ganito, yung hindi nalalagyan ng asukal kasi matamis na yan eh. Ayan. Ayan. Tignan nyo. Oh, napaka-juicy. Oh. 'Di ba? Napakaganda. Siyempre tikman natin 'to. Mainit pa. Pero napakasarap, di ba? Napakasarap pang merienda, napakagandang panegosyo. So ano pa ba? Di ba? So ganoon na kasimple maggawa nito. So sana nagustuhan niyo aming video nito. Kaya huwag niyo sana kalimutan mag-like, share and subscribe sa aming channel para sa mas marami pang videos na katulad nito na pwede nating ipang negosyo sa pamamagitan ng napakaliit na budget, 'di ba? Maliit na budget na yung pinuhunan natin pero malaki yung ating kikitain. O 'di ba? So yan, kaya subukan niyo rin at siguradong magugustuhan ito ng inyong buong pamilya, lalong-lalo na ng inyong mga magiging customers. Kaya so yun, sana nagustuhan niyo. Pagkita-kita ulit tayo bukas.